everyone! Welcome back to my YouTube channel. And this is my journey for being a monetized channel. Ng aking YouTube channel last May 27, 2020. Dati pa talaga gusto ko nang maging vlogger kasi nai-inspire ako sa mga YouTuber na sumisikat ngayon. Pero the reality slapped me so hard. You need to achieve na hinihingi na requirements ni YouTube, which is 1,000 subscribers and 4,000 WH para ma-monetize na ang inyong YouTube channel. Napakahirap nitong kunin, napakahirap nitong buuin, lalong-lalo na kung ikaw ay isang hindi prominenteng tao, hindi ka sikat na tao, you're not an artist, hindi ka sikat na YouTuber. Because of my determination, nakuha ko last July 4 ang aking 1,000 subscribers na hinihingi requirements ni YouTube. So, I am so happy that time na-achieve ko yung 1K subscribers. At hindi yun magiging possible without the help of my dear Whitey friends, my family, and my friends. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. After ko makuha yung 1K subscribers, ngayon kailangan ko na namang punuin at buuin ang aking 4,000 watch hours. Now, paano ko ba nakuha yon? Napakahirap buuin ng 4,000 watch hours, lalong-lalo na kung wala namang nanonood ng iyong mga videos. Kaya ang ginawa ko, nagla-livestream ako sa YouTube. Siguro, naka 75 livestream ako bago ako na-monetize. But, nag-stop ako ng livestream 2 months ago kasi napag-alaman ko na dapat pala kailangan mong mag-upload ng mga organic videos. Kasi 'di ba, once na ma-monetize na yung channel at wala kang mga organic videos at ang mga nandun lang ay mga live stream mo, wala namang magkaka-interesadong manunood nun. So, anong papanoorin ng mga tao sa'yo? So, kailangan mo ring mag-upload ng mga organic videos at the same time. So, yun ang ginawa ko, guys. Kaya naman, after ko mag-stop ng live stream, nag-a-upload ako ng mga videos, kung ano ba yung mga trending ngayon, mga challenges, mga unboxing videos, at kung ano yung mga ginagawa mo sa araw-araw na buhay, which is naging successful naman kahit papano. And with the help of my loving friends, supportive friends sa Whitey World, na talaga namang hindi ako tinigilan na tulungan at suportahan at i-play ang aking mga videos all over the world. All over the world. I mean, sa ibang bansa. Pero bago ko nakuha yung 4,000 watch hours, nagkaroon muna ako ng 2,000 subscribers. Yes! So, napakalaki na ng bahay ko, guys.
nung nakuha ko yung 4,000 watch hours. So, dahil naawa sa akin yung aking mga whitey friends kasi sabi nila, malaki na daw yung bahay ko, dapat ma-monetize na ako. Like them, tinulungan nila akong ma-achieve yun. October 31, nakamit ko yung 4,000 watch hours na requirements ni YouTube. And at that time, kahit nagdadalawang isip ako, nag-apply ako kaagad at 5 p.m. in the afternoon here sa Philippine time. And kinabukasan, late na nag-email si Lolo, November 1 na pumasa na daw ako sa requirements niya at open na ako for application para sa monetization. Ayan. So, I am so happy guys kasi nung nag-apply ako for monetization, hindi ako nagkaroon ng problema. Madali lang yung progress sa step 1 and nag-refresh at nag-restart ako ng aking phone kasi para kasi nagkaroon, iniisip ko kasi na parang nagkaroon ng problema kasi bakit ang tagal. Yun pala, ako naman yung may problema kasi sa cellphone lang kasi ako nag-apply guys, no? Much better kung mag-apply kayo ng monetization sa mga laptop nyo or sa computer kasi guys, mahihirapan talaga kayo sa phone. Pero I am so thankful na nung nag-restart at nag-refresh ako ng aking phone, natapos na rin ang step 2. And nag-start na rin ako para sa step 3. So, ganun kasi guys, no? Pag mag-apply kayo ng monetization sa YouTube, kailangan yung pumasa doon sa 3 steps for application sa monetization channel. And ang pinaka-last step is yun yung i-review ni YouTube kung qualified ba at guidelines ang inyong mga YouTube videos. Ayan. So, I am so happy guys. I am so thankful kasi November 2, nag-email kaagad si Lolo 6:15 p.m. here, Philippine time, na monetize na ang aking channel. So, I am super duper happy guys. As in, kasi finally, di ba, ang tagal. Nag-start ako ng May 27, 2020 and na-monetize ang aking channel November 2, 2020. So, ang tagal guys. 6 months bago na-monetize ang aking YouTube channel. Napaka worth it. Lahat ng pagod, lahat ng disappointments, lahat ng struggle, lahat ng stress. As in, dumating pa talaga sa point na talagang umiyak ako. Kasi, ang laki-laki na ng watch hour ko and binawasan pa ni Lolo. Kasi naghigpit na siya ngayon. So, para sa ating mga aspiring YouTubers, you need to achieve na hinihingi na requirements ni YouTube, which is 1,000 subscribers and 4,000 WH para ma-monetize na ang yung YouTube channel within this year. So, hanggang katapusan ng December. Kasi I've heard next year magle-level up na requirements si YouTube, which is 4,000 YouTube subscribers and 10,000 watch hours. So, ang hirap nung buuin guys. Lalong-lalo na kung hindi ka sikat, kung hindi ka naman prominenteng tao, napakahirap nun. Kaya, I am telling you this, no, in advance na dapat ma-monetize na rin ang inyong YouTube channel sa katapusan ng Disyembre ngayong taon na ito. Kasi mas lalo kayong mahirapan next year sa mga requirements ni YouTube na hinihingi niya para ma-monetize ang inyong YouTube channel. So, ang sarap sa pakiramdam guys na na-achieve mo, nakuha mo na yung gusto mo
and ma-monetize na ang iyong YouTube channel. Naging makabuluhan din pala ang pandemic na ito kasi kung hindi nagkaroon ng pandemic sa Pilipinas, hindi ako magkakaroon ng time na mag-YouTube at maging isang certified vlogger. Yes! I am now a certified vlogger kasi monetize ko aking YouTube channel. Yes! I am so happy and I'm super blessed and I'm so thankful doon sa mga tao na tumulong talaga sa akin para ma-achieve ko kung anong meron sa akin ngayon. Ang dami-daming taong tumulong sa akin, no? Hindi lang sa YT world, but in my personal life. So, I am giving this time para pasalamatan yung mga taong tumulong sa akin. Nagkaroon ako ng problema, no? Kasi last March, nawalan ako ng trabaho dahil sa pandemic. So, until now, wala pa rin akong trabaho. Dumating pa sa point na halos wala na akong makain. Hindi na ako nakakabayad ng bahay. Dumating sa point na binigyan na ako ng eviction notice. Eviction notice talaga. Kung sakaling hindi ako makabayad ng aking tinitirahan dito, palalayasin na talaga ako. So, namumroblema ako, guys. Alam nyo yun. Kasi ang hirap-hirap, guys. Diyos ko. So, first of all, I would like to give thanks and acknowledgement to Ate Mariposa Infante. She's living in Qatar now. Maraming salamat sa iyo, Ate Mariposa, kasi hindi ka nagdalawang isip na tulungan ako financially para sa aking food assistance and allowance. Maraming salamat sa iyo kasi nang dahil sa iyo naitawid ko yung pagkain ko, yung food allowance ko, at hindi ako nagutom. Maraming salamat sa iyo, Ate Mariposa Infante. I love you so much. Napaka-generous, napaka-kind, napaka-supportive. Hindi ko yan hiningi sa kanya. Kusa po yang binigay niya sa akin at kusa din siyang nagpadala sa akin. So wala akong nagawang video kasi that time parang iniisip ko na mamalimos na ako ng tulong sa ibang tao. Nahihiya talaga ako. Pero I realize na hindi naman ako nagnakaw. Diba? Mas mahiya ako na yung kinakain ko galing sa nakaw at sa hindi mabuting paraan. So maraming salamat sa iyo, Ate Mariposa. God bless to you. Secondly, maraming salamat, Ate Ann, Ate Dabi, the Palho family from Germany. Maraming salamat for saving my eviction notice dito sa bahay. Maraming salamat, Ate Ann, kasi kung hindi dahil sa yung dalawa ni Ate Dabi, hindi ako makakabayad ng aking upa dito sa bahay. So maraming salamat sa inyo. Kahit sinabi nyo na sa akin na hindi ko dapat i-mention publicly, but I need to voice out this kasi para naman ma-share ko sa lahat yung kabutihan na ibinigay nyo sa akin. This message is part of my appreciation sa lahat ng mga naitulong nyo sa akin. Maraming salamat. God bless you and your family. Ate Ann at Ate Dabi, mahal na mahal ko kayong dalawa. And also guys, itong tao na to, dati kong katrabaho and talagang napaka-supportive niya. Alam nyo yon, dalawang beses lang kaming nagkasama sa trabaho, no? Pero she's very special. My mamita, Ate Mona.
Maraming salamat sa iyo sa lahat ng tulong mo, suporta mo sa akin na all the time mangangailangan ako, nandyan ka lagi. Hindi ka nagdadalawang isip na tulungan ako sa mga kailangan ko financially. And I am super duper happy. I owe you a lot. Kasi, alam niyo yun guys, si Ate Mona kasi, hindi siya yung tipo ng tao na naghihisitan siya. Ang laki ng tiwala niya sa akin. May times pa na tinulungan niya talaga ako maghanap ng work. Pero hindi ko talaga alam kung anong plano ni God sa akin, kung bakit hindi ako makahanap-hanap ng work this time. Hindi ko talaga alam. Maraming tumatawag sa akin na ayan na, nandito na, nakaset up na, mag-duty ka na this time, itong araw na to. Pero tatawagan daw nila ako pero wala. Hindi ko talaga alam. But I am super blessed. Maraming salamat sa iyo, Ate Mona, sa lahat ng tulong na binigay mo sa akin. I love you so much, Mamita, Ate Mona. Maraming salamat, YouTube channel. Salamat sa lahat ng advices mo. Salamat sa mga pangaral mo. At maraming salamat sa prayers mo. Sana i-bless ka pa ni Lord and one day, magbablog tayong dalawa together. To my dear, love, ever supportive, amiga, Pipin, Filipina, American, from USA, Josephine Dagatan, I love you so much, amiga. Di ko pa siya na-meet in person. Kahit na-meet ko pa lang siya sa online, sa Whitey World, pero hindi siya nagdalawang isip na tulungan ako, guys, no? Nakakahiya man na isipin, pero I need to say this one. Ha? Kailangan kong sabihin publicly, maraming salamat sa iyo, amiga Pipin Filipina American, for helping me financially noong time na kailangan ko ng tulong at suporta. Hindi ka nagdalawang isip na pagkatiwalaan at tulungan ako. Maraming salamat kasi hanggang ngayon nandyan ka pa rin sa akin, at sana one day magkikita tayo, and sana one day once na mag-success naman ako, lahat ng mga tumulong sa akin, ako naman ang tutulong sa inyo. Kaya sana patuloy nyo pa rin akong supportahan. At sa lahat ng nagbigay sa akin ng sponsorship sa aking first ever, no, ring light with stand and tripod, Ate Hana Lagod, maraming salamat. And kay Sir Renz The Minders by Sir Renz Dichi, maraming salamat sa sponsorship mo and sa birthday gift mo sa akin na headset na talaga namang kulay pink na pink talaga. maraming salamat. And also guys, no, nais ko din pasalamatan yung mga tumulong sa akin na i-play yung aking YouTube videos, lalong-lalo na kay Mami Sheila, Oragon NS from Hong Kong and Japan. Maraming salamat, Mami. Talagang hindi mo ako tinigilan at sinukuan na tulungan para makamit ko yung gusto ko. Maraming salamat. And also, kay Mami LG Vlog Survive, kasi si Mami LG talaga yung una kong naging friends sa Whitey World. Sa kanya ako nag 1K subscribers, sa kanya din ako nag 2,000 subscribers. I love you, Mami LJ. Ni minsan, Mami, hindi tayo nagkaroon ng hindi pagkaunawaan. Mahal na mahal kita. Salamat sa lahat ng pangaral mo sa akin. Kayong dalawa ni Daddy Thor, ni Shinny S, maraming salamat sa inyo. God bless you more. And sa aking Whitey family, maraming salamat sa inyong lahat, guys.
Sa aking inahan na si Minimi and I from Germany, I love you. Isa ka din sa mga tumulong sa akin para makamit ko yung goal ko. Kids and Mom Australia, amiga, maraming salamat. And Sauding Bisaya channel, those people guys na minention ko, paki-subscribe po ang kanilang mga YouTube channel. Those people are worth, napakabait, generous, matulungin, and very kind-hearted people. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana patuloy pa rin kayo sumuporta, tumulong hindi lang sa akin, kundi sa lahat ng aspiring YouTuber na kasama natin sa YT World. Maraming salamat. And sa aking mga YT family na binuo ko, sana hindi kayo tumigil na suportahan ako at susuportahan ko rin kayo. Magsuportahan tayong lahat para naman sa December, mamonetize na rin ang inyong mga YouTube channel. Kung meron lang sana akong gadget guys, na-play ko na kayong lahat. Pero I am so sorry. Isa lang po yung gadget ko. Isa lang po. Dalawa lang yung phone ko. So, isa-isahin ko na lang kayong mag-play. Kasi minsan talaga guys, wala din talaga ako ditong stable internet connection. So, nakiki-wifi lang ako sa kapitbahay na hindi nila alam. So, I am super duper happy kasi kahit ganon, gumasto ako ng load, talagang na-achieve ko yung gusto ko sa buhay ngayon. So, maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa mga taong naging parte at tumulong sa akin para sa aking event na mamonetize ang aking YouTube channel. At sa lahat ng aking mga YT family, YT friends na hindi ko na-mention, at maraming salamat din sa inyo kasi kung hindi din dahil sa suportan nyo, kung hindi din sa patuloy nyong nandyan para sa akin, this wouldn't be possible guys. Alam nyo na kung sino kayo. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much. God bless us more. And maraming salamat kasi hindi nyo ako iniwan hanggang sa huli. Mahal na mahal ko kayo. God bless you all. I love you guys. Hello! Ayan, congratulations to Gwapang Bisaya channel! Sa wakas na monetize ka na rin. So, I'm so happy for you, my dear. Sa wakas, napapad na rin ang mga kahilingan mo. So, pagpatuloy mo lang yan. Huwag kang mawala ng pag-asa. On behalf of our Team Pasmo, Team Bulikat, Team Kiguro, Team Kigwa, we are all happy for you na finally, andyan ka na talaga. Monetize channel. Ayan. So, keep it up. Dire-diretso na yan. Pag, ano mo lang yan, tuloy-tuloy mo lang yan na. So, we are all happy for you. Andito lang kami sa support sa iyo. So, ayun na. Once again, congratulations, God bless, and good luck to your channel. Bye! From Minimi and I, your mommy on air. Bye. Hello everyone! I would like to congratulate our admin, Gwapang Bisaya. Ayan, social na. Na-monetize na ang kanyang channel. Mayaman na siya. Ayan. Sana amiga, huwag kang magbabago. Lagi pa rin tayo magsusupport sa isa't isa. At pagpatuloy mo lang yun amiga yung mga content mo. At sana na lagi ka pa rin andito sa amin, sa iyong mga ka-team, hindi ka magbabago kung saan ka man ngayon, kung ano man ang iyong mararating sa iyong future, o di ba future yun, ano ba yan, kaloka. Ayan, good luck amiga, and God bless. Bye! Hello to my dear Gwapang Bisaya!
Congratulations, dear, to your newly monetized channel. Good luck ngayon. Talagang pag-igihan mo na sa pag-upload kasi dyan na tayo magsisimula ng magkukuha ng revenue, no? So, keep uploading. Good luck there. Yan na yung matagal mong hinihintay. Patience is the virtue talaga, right? So, please, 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 work for it. Dito lang kami sumusuporta sa'yo. Sana magkaroon tayo ng group na mag-VG talaga sa Premiere. As in yung hindi umaalis, mag-organize tayo ng ganyan para kasi malaki tayong makukuha na revenue na ganyan, no? Good luck. I'm happy for you. Salamat sa tumulong sa'yo. Sa WH mo. Magpapasalamat ka. Thank you sa lahat ng tumulong sa WH mo. Please keep your feet on the ground. Kung sino yung tumulong sa'yo, as in, tutulong din tayo sa iba, give back, diba? Para masaya. Kasi kung hindi tayo marunong lumingon sa ating pinanggalingan, wala din tayong papuntahan. So, keep your feet on the ground. Good luck and I'm happy for you. Please keep uploading and God bless sa lahat ng mga taong nasa paligid mo at salamat kayo ni Mami Iljoy ang tumulong sa akin nung wala pa akong tao sa LS ko. Hindi ko talaga yun makakalimutan. Salamat ng marami. I love you both. Thank you and good luck to your channel. Enjoy your channel. Don't be stressed kasi andyan lang yan. Kasi mag-pray din kay Lord para gabayan tayo sa ating mga goals sa buhay. Okay? meron ka nang makukuha. Sabi ko sa'yo, diba, una pa lang, tiyagaan mo lang yan. Huwag mo susukuan kasi alam ko namang may future ka. Effective naman yung mga vlogs mo. Magaganda naman yung mga content. Kaya alam ko, dadami pa yung mga viewers, magkaka-subscriber mo. So, abang-abang lang ako sa mga vlogs mo. Congrats! God bless! Huwag makakalimot palagi magdasal.
salamat sa Diyos. Yun palagi sa yun sinasabi ko. So, wala. Bye. Congrats pala. Mwah. Bye. Guwapang Bisaya, congratulations. God bless you. More videos pa para sa inyong mga nakalipay. God bless you. Congratulations, Guwapang Bisaya Langga, for being monetized channel. Good luck sa'yo. Keep on vlogging, stay safe, and God bless you always. Aja! Hi Amiga! Congratulations for being monetized. I hope that you are happy right now. I'm so happy for you, and congratulations once again. And please continue what you're doing. And I know I only known you for like short period of time, but I feel like I known you for many years. But thank you so much for being nice to me, and thank you for sending me message like every day to Messenger, and I do appreciate that, even though sometimes I'm like really busy at work. So yeah, thank you. I'm very excited for you. I'm very excited that you're being monetized, and yeah, just enjoy it and just keep what you're doing. I love you. Please take care, okay? Mega love shout out to you, Madam Guwapang Bisaya, and mega congratulations! My heartfelt congratulations to your well-deserved success. Your determination and your dedication towards this goal is really inspiring. Wishing you, Madam, of many years more of achievement. Always have faith in your ability, Madam, and keep spreading love and positivity. Once again, my heartfelt congratulations to you, Madam. Hey, Guwapang Bisaya! I just want to congratulate you for being a monetized channel. So, ayun, congratulations. So, talagaan mo yung channel mo, palaguin. Hindi ako magsasawang sa suporta sa'yo. Manonood ng videos mo, mag-likes, mag-share. So, maging huwaran ka sa mga taong gusto mag-vlogs. At makatulong sa kapwa. So, ayun, congratulations again and God bless. Steph, how you doing? Hope you're safe and fine all the time. I think it's been 2 months ago when we met in a YT endorsed by Chinitong Pinoy, and it's quite 60 days, more or less 60 days journey of our friendship. And from there on, we have showed our support, our love for each other. I would like to thank you for the support you have given me, for me also to be successful in YouTube. And with this greeting, I would like to commend you with your well-deserved success that is being a monetized channel, the Guwapang Bisaya channel here in YouTube channel. I would like to say your efforts, your what you have planted, now you're reaping it. So I just want you to do well, be good, create a beautiful content for your vlogs, and be the best that you're always. I know that you can make it happen, and I'm looking forward for you to earn and be more generous also, and be kind to the rest of your team in the YT family. And also, please don't forget to support as well the Mind Tears channel. Thank you so much. Nice to be your friend, and God bless you more. Yan, hello, Guwapang Bisaya. So I want to congratulate you for being monetized sa imong channel. So I'm so proud of you nga you are officially monetized sa imong channel. So I'm so happy and I'm so blessed nga ang imong channel nimo is monetized na jud. So sa pila ka bulan, I think nga dali na kayo ka na monetize. So dayon nagyapon sa pag-vlog, sa paghatag sa imong mga kamayuhan nimo, sa pag-LS nimo kadagan kag tawo. So I hope nga magkita ta soon sa kuang kasal. We're looking forward sa kung meeting na ko nga makadto ka sa mga. So I hope nga ma-meet ka namo with na sa kung heart na ko si Regine nga puhol nga makita ta
So I'm so proud of you nga ikaw official na kasi mong channel. So ayaw ninyo kalimti si Gwapang Bisaya sa pag-like, pag-subscribe sa channel Gwapang Bisaya. So I'm so proud of you and see you soon, and I hope nga magkita sa balik ko. So proud ko nimo Day Bisaya. So padayon na sa imong kung pangandyo nimo o ayaw kalimti nga ang Ginoo natong mangluluwa. So have a nice day and thank you so much Gwapang Bisaya, and God bless you. Hello, Gwapang Bisaya. Ako ito, si Mariposa. Pasensya na, hindi ako naka-ready. Gwapang Bisaya, congratulations sa'yo. Binabati kita kasi monetize ka na. Masaya ako para sa'yo. Ipagpatuloy mo lang yung ginagawa mo as long as masaya ka. Mag-iingat ka lagi at andito lang ako, nagmamahal sa'yo. Basta, kung anytime, kailangan mo ng tulong, andito lang ako. Okay? At basta mag-ingat ka lagi, magdadasal ka lagi. Okay? At kailangan mahalin mo yung ginagawa mo. Okay? At andito lang ako. Pasensya ka na talaga, hindi talaga ako nakaready. Hello, amiga. Congratulations. Thanks God, you're monetized already for all the hard works you did. Now, this is it. Hopefully, we all monetize before December. Congratulations, amiga. I love you. Hi, Tiffany, aka Gwapang Bisaya. Congratulations. Ayan. Sa wakas, monetize na rin yung channel mo. I know, happy ka na. So, congratulations again and keep uploading videos like challenges and unboxing. Gusto ko yung car wash challenge. Baka pag-challenge na rin ng car wash. So, God bless to your channel and congrats again. Nakamit mo na rin yung pinakaasam-asam mo sa wakas. Congratulations! Hi, Gwapang Bisaya! Congratulations dahil isa ka ng monetized channel. Ay isa ka ng certified vlogger. Sana marating mo pa ang rurok ng tagumpay bilang isang YouTube at sana may mag-viral sa iyong YouTube video and sana more subscribers and more views and sana hindi ka magbabago pag matulad ka na sa iba diyang mga sumikat na talagang narating na nila ang rurot ng tagumpay. Sana ay walang magbabago sa atin at God bless sa iyo and I love you, anakin kong flawless. Congratulations, Gwapang Bisaya. Monetize ka na ngayon. Pinangga. Sana di mo kami makalimutan. At palagi kang mag-upload ng video. Hello there, amiga Gwapang Bisaya. Congratulations sa inyong pagiging monetized channel. You really deserve it. So, abangan natin yung join button mo. Inaabangan ko yon para maka-join na rin ako sa'yo. So, congratulations, amiga. Mi amiga Gwapang Bisaya. Congratulations. Praise God. Hallelujah. Na abot mo na yung unang goal ng mga YouTubers na gaya natin. So, congratulations once again and I love you, Mama. Thank you so very much nga pala sa pagiging very supportive, amiga, at sa paghatid sa akin doon sa ating GC na inilipat mo na naman. Anyway, again, and again, congratulations. You deserve this very early Christmas gift sa iyo. Congratulations ulit, amiga. I love you, Mama. And so, to Gwapang Bisaya channel, congratulations once again sa pagiging monetized channel. And this comes from your beloved friend channel. This is Love Lines, saying, you are God's beautiful creation and God really loves you. Have a good day and God bless. Once again, this is Love Lines. See you later. Mwah. Hi everyone! Good evening, good afternoon.
Good morning sa lahat. Ako nga pala si Hana Lagod ng Hana Lagod Channel. And nandito ako ngayon ng unang-una para batiin si Steph ng Happy Monetize Day. And I'm very, very, very so proud of you and so happy for you na na-monetize ka na. Grabe, ang tagal mas lumaki na yung ano mo, malaki na masyado yung bahay mo bago ka na-monetize. But thanks sa lahat din ng mga tumutulong sa'yo. And of course, nandito lang yung ang ate mo. And pangalawa, gusto kong sabihin sa'yo na tuloy-tuloy mo lang yung ginagawa mo, pagbutihin mo pa. And salamat at nakikinig ka sa mga advice ng mga nakakatanda sa'yo. Ayan, and tunay nga na na you are blessed and you will be blessed more. Just keep on your head on the ground and always be humble kung ano man yung marating mo in your channel. And huwag mong kakalimutan na nandito lang kami ng mga ka-YT family mo at mga iba mo pang mga family sa YouTube. And kahit anong mangyari, walang iwanan, hawak kamay, kahit malayo tayo, but our hearts, our spirits are for each other. Okay, Steph, so I'm so excited sa mga susunod pang mga video. And just keep on making your video more fun, interesting, because I know mas malayo talaga yung mararating mo. Okay? I love you. Bye-bye. God bless you. Kung Bisaya, anyong congratulations. Mali ka na. Nagbunga rin ang mga pagsisikap at pagtsatsaga mo. Sana all, mamoni. Ako medyo matagal pa. So, ako ngayon sa park. Naglalakad-lakad. Maghahanap ng magandang view para sa video para sa iyo. Magyayamanin ka na ha. Mag-travel vlog ka dito sa Korea. Dito ka pumunta. Mag-vlog tayong dalawa. Ano yung mga dahon? Oh, autumn na ngayon eh. Change na ng color ng mga dahon. Then next month or itong katapusan ng November, snow naman. Dusa na naman kami rito. Kasi super lamig eh. Ayan, tingnan mo ang mga dahon. Oh. Iba-iba ang color. Ayan. Sana, anyang. Congrats again. Hello, amiga Gwapang Bisaya. Eto na ako. Binabati kita. Alam ko na sa kabila ng lahat ng iyong pinagdaanan, may time na na-upset ka rin talaga. Pero lumaban lang. At plus, ito na ngayon. Masaya ako para sa'yo, amiga. Congratulations, isa ka ng official YouTuber. Wow! Okay, amiga, laban-laban lang. And I wish na sana magkaroon ka pa ng maraming subscribers, amiga. And God bless you more. Okay, ito po si Tessie Eugenio, isang YouTuber din. Bye sa lahat! God bless us all, guys. Bye! Hello, Gwapang Bisaya! Congratulations sa pagka-monetize ng inyong channel. Congratulations, yeah. Congratulations from the Palho family. Monetize na jud ka, Kigwa. Shake your booty. Shake your booty. Anong tawag dyan? Makakasahod ka na rin ng dollar. So, keep on vlogging lang. Always be humble. Siyempre, keep beautiful. Charot. So, yan lang. God bless your channel. From the Palho family, we love you, Gwapang Bisaya. Bye-bye. So that's it for today's vlog, guys. Maraming salamat sa panunood. Naway nakakuha kayo ng inspirasyon galing sa akin. Naway nakakuha kayo ng ideas para sa ating mga aspiring YouTubers
And sana, isubscribe nyo ang aking YouTube channel, like and share. Pakitap na rin ang notification bell button para updated kayo lagi sa aking channel. Leave a comment down below, guys. And for more videos, don't forget to visit my YouTube channel, Guwapang Bisaya. Yours truly, God bless everyone, and have a good day. I love you all.